Hello guys, what's up? Welcome back nga pala sa channel ni Kuya Jay So, ayun guys, last time nga pala ang ginawa natin sa vlog ay ayun, pinalitan natin ng MT8 yung stock na pipe natin ano, so, ang nakalagay na natin dito or naka-install na sa click natin ay yung MT8 pipe, yan. So, MT8 Racing made in Thailand, yan guys So, ayun guys, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay yung tungkol sa review ng MT8 natin, so pag-uusapan natin dito yung mga sound check, yung performance sa yung ano niya, yung gas consumption. So, ayun guys, bago tayo magsimula sa mga bago po dito sa channel ko, please like, subscribe at click niyo na po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video. So, ayun guys, let's do this. So yun guys, small review nga pala yung gagawin natin dito sa Honda Click 125i natin. Ngayon naka MT8 na pipe na tayo. So pag-uusapan muna natin yung mga yung gas consumption, yung, yung performance, yung mga first impression natin. And then magbibigay na rin tayo ng mga tip para sa mga gustong ano magpalit ng MT8 or kahit anong pipe. Simulan na natin sa ano ano sa looks. So sa looks, okay naman siya, maganda naman siya. So Ayan, pabilog siya, hindi ka tulad nung sa stock natin. Yan. Then, yung tip niya, stainless na. So, maganda rin siya tingnan. Dagdag pa tong logo nila, yung MTE Tracing, made in Thailand. Yan. Then, yung elbow niya, stainless siya guys. Maganda siyang tingnan. Sa timbang naman guys, mas mabigat talaga yung stock pipe natin, ano, compared dito sa MT8. Itong MT8, magaan lang din siya, ano. Kasi nung pagbaklas natin nung stock, ayun, naramdaman ko ang bigat pala nung stock pipe Kasi first time ko talaga mag, ano eh, mag nung stock pipe natin. Hindi naman siya mahirap baklasin. Madali lang pala. So, yun guys, number 2 sa sound check niya, no, or yung tunog niya. So, yung MT8, para lang din siyang stock pipe pag naka-idle. Pero pag, pag in-RPM or pumihit ka ng silinyador, dun mo maririnig yung, ano niya, no, yung ganda ng tunog niya medyo malutong. I mean, malutong naman talaga siya. Then, ayun, hindi naman siya ganung kalakas or kabulahaw. Yan. Yun, yun yung nagustuhan ko sa kanya, no? Then, ito nga pala yung, ano, yung sancheck natin sa kanya. Dito muna tayo sa bahay, then mamaya. Then, after that, paparinig ko rin sa inyo yung tunog niya pag nasa labas tayo. So, check muna natin to dito sa bahay. Ayan. Ayan guys, hintayin muna natin mag-idle. Ayan. So, ito yung tunog niya pag naka-idle guys. Ayan. Then, pakinggan naman natin yung tunog niya pag pumihit na tayo ng silinya doon. So, yun, yung motor natin. Ayan. So, ayun guys, yung tunog niya. Pag, ano, pag naka-idle, parang stuck lang talaga siya. Pag nasa 10 to 14 na, ano natin, yung takbo natin, timing lang siya. Pero, pag pumigya ka ng, ano, ng silinyador, dun mo maririnig yung tunay na tunog niya. So, yun yung kagandahan sa MT8 na pipe. Ayan. So, eh, pakinggan naman natin yung tunog niya pag nasa ano tayo, nasa labas tayo. So, ayun guys, yung sound check sa labas. Ayan, okay naman yung tunog niya. Hindi ka tulad nung ibang pipe na sobrang bulahaw talaga, no? Number 3 tayo sa performance niya, guys. Yun. Yung performance naman niya sa Honda Click natin, ayun, nagkaroon siya ng ano, no? ng dagdag acceleration or yung arangkada. Yun, yun lang yung naramdaman ko nung nag-MT8 na tayo. Yun. So, siguro sa mga ano, katulad natin na naka-MT8, yun din yung naramdaman nila. So, comment down below na lang kung tama yung naramdaman ko or the same time nang naramdaman pagdating dito sa MT8. Then guys, number 4, gas consumption. Ayun, medyo lumakas lang talaga siya sa ano, sa gas. Dati kasi nagre-range yung ano ko, yung average fuel consumption ko na 46, 44, 46 ganon. Then ngayon, ayan, 42 na lang. <laughs> ayan, pakita ko sa inyo sa screen, ayan. So, 42 na lang siya, medyo ano, medyo bumaba lang yung gas consumption natin or mas tumaas pala dahil nag42 na lang eh. Yan. Medyo malakas talaga siya sa gas. Pero hindi naman ganun ka ano no kalakas. Ayan. So ayan guys, proceed naman tayo sa mga tip pag pagdating dito sa paggamit ng MT8 natin. So guys, be responsible na driver pagdating sa paggamit ng mga pipe na katulad nito. So hindi porket na Naka-pipe tayo ng MT8, ay bubomba na tayo ng bubomba. So, ayun, nakakabulaho din yun. Parang nakaka-open naman sa mga kapwa natin motorista na walang ka- uh, walang ka ano is, bubomba lang tayo ng bubomba. So, be responsible. Kung ano yung, ano, tamang pagpihit ng silinyador, yun pa rin yung gagawin natin sa traffic man o sa kahit saan naman para ayun para pispis -pis lang tayo mga rider no <laughs> so ayun guys saka isa pa yung pagbobomba ng pagbobomba malakas sa gas yan lalo na pag nasa traffic ka bobomba ka lang bobomba na no, wala naman ka ano ano hindi ka naman umaarangkada <laughs> I mean hindi ka papaalis so bobomba ka lang pag ano tawag dito yung ipapaalam mo lang sa nasa harap mo na mag overtake ka ayan dagdag visibility rin kasi yan sa ano sa or dagdag awareness sa mga mga kapwa natin motorista kapag yung naririnig natin nila yung pipe natin yan katulad nitong MT8 kapag narinig nila na may malakas tambutso sa likod nila then syempre magbibigay din yan or kaya gamitin mo yung ano mo yung yung busina mo para maka overtake ka sa kanila so good thing na rin yun na may MT8 tayo para ano ma-aware yung nasa likod natin. Ayan. So, tip number two, ayan, mag-reset tayo ng ECU pag nagpalit tayo ng kahit anong pipe. Ayan, para wala tayong maging problema. Wala namang masama kung mag-reset mag -re tayo ng, ng ECU. Ayan, hindi naman siya masyadong mahirap, no? So, may tutorial naman sa mga YouTube. Meron din akong, ano, tutorial last na nagpalit tayo nitong MT8. Ayan, para mag walang maging problema dito sa, ano natin, sa motor natin. Ayan. Kasi minsan, pag hindi tayo nag-reset ng ECU, ang mga complain ng iba, nagbabackfire, yun yung gagawin natin. I Reset lang natin yung ECU. Yes, sir! So, ayan, guys, tip number 3. Yan, che check natin kung may sumisingaw dito sa dugtungan ng canister, sa anong elbow. Yan. Hindi kasi naka-welding to eh. Di lang. Ayan. Dito naman sa akin, oh, halos wala namang ano, singaw. Then, dun sa ilalim, yung dugtungan ng yung nilalagyan ng gasket, yung pinakailalim, yan, yung kabitan talaga ng elbow. Yan. Kakapain lang 'yon, palik ano pa paikot. Titingnan niyo kung ano ko may singaw. Papakaramdaman niyo lang naman 'yon eh. Pero wag niyo gagawin 'yon para ano, ah, yung galing sa biyahe, yung mainit na mainit yung tambot, so baka mapasok kayo. Doon lang kayo sa ano, yung kakastart niyo pa lang para hindi pa mainit yung makina. mapapaso kasi kayo, guys. So ayun guys, 'yun yung tatlong tip natin pagdating dito sa paggamit ng mt 8 pipe So yun guys, all goods talaga tong MT8 natin pagdating sa Honda Click natin na naka-stock lang. Ayan. Stock friendly talaga siya, no? Ayan, isa pa sa kagaya ng nasabi natin kanina, dagdag awareness or visibility sa kalsada kapag may pipe ka na ya, ganito kasi maririnig ng nasa harapan natin na may motor sa likod nila. Kasi yung sa stock talaga, sobrang tahimik eh, no? Yan. Then, one thing din pala sa LTO nakalagay dun sa ano mga post ko LTO legal so hindi ko pa kasi na ano eh tag dito hindi pa ako na checkpoint ng LTO pagdating dito sa MT kaya hindi pa tayo sure dun pero marami naman na nagpatunay sa mga page ya, mga friend natin na uh, hindi naman sinisita ng LTO yung gantong pipe So, pagdadaan lang talaga kayo sa mga checkpoint, huwag kayong bomba ng bomba, no? Idle lang kayo para stack lang yung tunugan. Yan. Huwag kayong, ano tag dito, huwag kayong bomba ng bomba kasi doon nila maririnig yung, ano, yung ingay ng pipe. <laughs> Which is, hindi naman talaga siya, ano eh, masakit sa tenge. Eh. Kung baga, swabbing swabe lang talaga sa, anong, eh. sa teng, ano mo sa tenga mo. May konting lutong, konting bass, yan okay na sa akin to. Yan. Then, hindi na rin ako magme-mention ng ibang pipe kasi hindi pa rin din naman ako, ano, tag dito. Hindi pa rin ako nakaka-try. Yan. Medyo, maybe next time or pag may mga budget na tayo para matesting din natin dito sa Honda Click. Yan. May re review rin natin yan. So, guys, that's all for today's video. Yan, yung MT8 natin. Yan. So, kita kits na lang din ulit tayo sa ano natin sa mga susunod pa nating mga video. So ayun guys, bago tayo magpaalam, please like, subscribe at click niyo na po 'yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video. So ayun guys, see you in the next one. Ride safe. God bless as always. Rock paper peace. papa pop burger. Peace. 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 Bye-bye.